Dear colleagues, mukhang malalim pa ang hahalungkatin natin para maabot ang katotohanan. At Guo Hua Ping, alias Alice Guo, kahit anong subok mo, hindi mo mapapaikot ang Senado. I'm sure even if you're talking to your attorney, you can overhear me. Di ako naniniwala na walang Pilipinong tumulong para makalabas kayo sa Pilipinas. Di ako naniniwala na walang opisyales ng gobyerno na tumulong sa inyo. I remind the resource persons and the body na ang right against self-incrimination ay hindi isang mahiwagang anting-anting para makaiwas sa napakasimpleng mga tanong ng Senado. Guo Hua Ping, wag mo na kaming tuluyang insultuhin. Kanina lang po ay may inulat na sinibak na ang presidente. Pero B.I. lang ba ang involved? At sino-sino exactly sa B.I.? Paano ang liability ng Coast Guard kung umalis nga siya sa isang yate? Paano ang involvement ng local governments? Sabi ni Sen Robin ng ating National Police, kung local governments, inamin na po ng staff ni Mayor Kalugay na siya ang naghahanap ng notary para sa dokumento that turned out to be Alice Guo's affidavit. Pero for now, Guo Hua Ping is cited in contempt. She will be held in the PNP Custodial Center, and the court will be informed that her presence will be required by the Senate for the continuation of our committee hearings. The OSAA, under the Good General Angkan, will coordinate with the PNP for her turnover if she posts bail, turnover to the Senate, or once there's a final determination on the issue of jurisdiction of the court which issued the judicial warrant. Hanggang di ka magsabi ng buong totoo, Guo Hua Ping, your contempt citation stands. At kung ikaw ay totoong natatakot para sa buhay mo, sa tingin ko, ang pagsasabi ng katotohanan, yon ang mas makakaprotekta pa sa'yo. Yes. Oo. So, nang may lubos na pagpapasalamat sa lahat at sa aking mga kasama dito sa Senado, this hearing is suspended. Senator Risa Hontiveros there expressing with frustration that the hearings had accomplished very little as the resource person continuously refused to answer questions on her identity. Alice Guo there refusing to answer questions about the timeline as to her involvement in offshore gaming operations in Bamban, Tarlac. She also denied any involvement, even if there was evidence that she is, in fact, an active participant in the POGO business. Guo earlier was also cited in contempt for refusing to answer identity questions as well as details about her escape or who helped her escape to Indonesia. Now, we've seen for the past couple of hours the patience of the Senate stretched as Alice Guo continuously evaded the questions. Repeatedly, she has cited threats to her life as the reason why she refused to answer the questions. In some instances, she also invoked her right against self-incrimination as she claimed the cases are already filed against her in courts and she will answer all of those questions in the proper proceedings. Now, there will be succeeding hearings to come at the Senate as they vowed to continuously press for answers from Alice Guo. Senator Risa Hontiveros, they're ending by saying that the PNP Custodial Center is where Alice Guo will be detained. Her presence will be required. She will be forced to attend the succeeding hearings. She will be turned over to the Senate once she posts bail from the PNP Custodial Center.